yun, sir. Oh, yun na talaga. Okay. Wala itong mali ko doon. Pakamnamin yung okay. Ano, gray? Silver. Silver nga. Sir, nakita mo yung ano, yung bronze. Oo. Yun, actually, mahirap na po yung bronze, black, at saka dark red. Ipapashine pa yan, sir, papaano lang. Sir, palagyan ko na lang ng dash cam. Yung sa front. Kung sakal. Ano mo lang, sir. Pero hindi ko lang maalala yung sinabi mo kay Sir Danny. Ang naalala ko lang, plain gutter. Yung plain gutter, yung parang sabi pa siya na hindi ko lang maintindihan. Mudguard. Ano pa to? Mudguard. Silver. Ay, dapat kita mo na no? Gasolina. Okay. Alis na. Kaya nga eh. Bago na ito.
Bulag.